Alright, welcome back to my channel. So ngayon magkakaroon na kami ng distribute. Mahulog na. Hey guys, welcome back to my channel. Welcome back to another episode of HATV Video Avenue. Today is November 17. It's 10 o'clock in the morning. So we are scheduled today to distribute the first batch of relief for 100 families. So ayun, maraming nag-response sa aking panawagan sa OPLAN AYUDA na aking in-initiate or sinimulan para sa ating mga kababayan dito sa San Andres, Catanduanes na nasalanta ng bagyong Rolly at bagyong Ulysses. Alam naman natin na ilang bagyo ang mga dumaan dito sa Catanduanes. Nagsimula ito ng bagyong Quinta, then bagyong Rolly, the super typhoon Rolly, the strongest typhoon in the world for 2020. So umabot ito ng 315 kilometers per hour at naranasan namin to. Isa ang San Andres, Catanduanes sa mga nasalanta ng bagyong ito at pati ng bagyong Ulysses. So ayun, gumawa ako ng OPLAN AYUDA campaign, a fundraising campaign for my fellow kababayans here in San Andres, Catanduanes, and I was very happy. I'm very happy and very much overwhelmed sa mga responses ng mga tao na natanggap ko kasi as of 7 p.m. last night, November 16, naka 62,000, more than 62,000 pesos na po ang nalikom kong pera. So magkakaroon siguro tayo ng first batches or second, third, and fourth hanggang fifth batch hanggang sa may tumutulong, merong maibibigay. So maraming salamat sa lahat. Hindi ko kayo maiisa-isa. Utang po namin ito sa inyo. Kami mga taga dito sa San Andres, Catanduanes, utang namin ito sa inyo. Maraming salamat sa pagtulong nyo sa amin. Ayun po guys, in behalf of my kababayan here in San Andres, Catanduanes, malaking pasasalamat po sa inyong lahat ng mga tumulong. Lahat po kayo, hindi ko man po kayo may isa-isa, pero may mga post po ako na inilagay ko po ang inyong mga pangalan, yung mga lahat ng mga donors na natanggap ko. Meron din tayo mga anonymous donors. At maraming salamat po sa inyong lahat. Thank you for your generosity and compassion for my kababayans here in San Andres, Catanduanes. So ngayon, we are scheduled to deliver the first 100 relief goods for our kababayans here. So meron pa tayong video niyan maya-maya. So inaantay lang namin yung loaf of bread na i-deliver directly from bakery na linuto lang kanina para fresh naman natin ipamigay. Each family will receive this one loaf of bread, large size, one pack of iodized salt, and 2 packs of noodles, Lucky Me noodles, and 2 packs of Nescafe Creamy White. Tapos meron din kaming 2 packs of ano ba itong tawag dito? Egg noodles. At meron din tayong 2 Youngstown sardines. Ayan. Isang soy sauce, isang pack ng soy sauce, and isang pack ng vinegar. So ito po, binili ko po to nung unang galing po ito sa mga unang nag-respond sa akin. Okay, so ito po yung makukuha nila para sa first 100. So ito po yung first batch natin ng relief goods. And of course, sana makatulong na to sa kanila. Hindi na po tayo muna kumuha ng bigas kasi it will take us time para mag repack, and also yung government po halos karamihan ay may bigas ng kasama, so siguro kailangan naman natin ngayon ay yung makakain. So yun po, tara, let's go ahead at samahan nyo ako para i-distribute natin tong 100 pieces for 100 families.
back to my channel. So ngayon magkakaroon na kami ng distribution. Mahulog na. Ayun guys, so kasalukuyan kami ngayon nag-distribute ng mga relief at nandito ako ngayon nakasabit sa nandito ako ngayon nakasabit sa tricycle kasi punong-puno ng relief ang loob ng tricycle at nandito ko tayo ngayon sa Barangay Bunot, isa sa mga pagbibigyan natin bibigyan natin yung mga pamilya na nasalanta dito at may mga families na rin kami na nadaanan along the way na talagang hindi mo alam kung paano sila doon sa napakaliit na espasyo dahil sa nawasak ang kanilang lugar. So ayun, very emotional na naman ako ngayon dahil sa mga nakita kong kalagayan ng ating mga kababayan dito. So sana marami pang tulong ang dumating.